Hey guys! Welcome back to my channel. So for today, may bago tayong i-review another one from Xiaomi, ang Xiaomi Mi Stick TV. So ginagamit ko na siya for about, I think 1 week, over a week na. And all I can say is very sulit itong product na to. Sa halagang 1,500. If ever gusto nyong bilhin or tingnan yung features niya, or meron akong ililink sa baba ng Shopee or Lazada. Price may differ kasi may iba-ibang seller, minsan mas mataas sa 1.5, pero pang pinakasulit is yung 1.5 of course. Yun yung ililink ko sa baba kung saan ko siya nabili. So, Android TV stick siya. So, meaning pwede kayong mag-download ng mga apps nyo sa Google Play. Kunwari, meron kayong VLC or Xiaomi na app or games. Sa games, hindi ko siya ma-recommend kasi 1 gigs lang yung RAM niya. So, medyo maglalag yun yung games nyo. Pero for streaming like YouTube and Netflix, wala siyang magiging problema. Ipapakita ko rin later sa TV ko kasi yung TV na ginagamit ko ngayon is hindi smart TV. At kung meron kayong TV na walang apps or hindi nakaka-access sa or hindi smart TV, in particular, pwede nyo itong bilhin para maging smart yung inyong TV. This is one to consider. Marami pang options sa market, but this one, I think this is the best one for the price na mabibili niyo ngayon. Huwag niyo na kayo bumili ng mga mumurahing TV box from China na iba yung brand bukod dito. This is the one, though this is also made by China, but this is Android one. This is very versatile. Sabi ko nga kanina, very compact, feature pack din siya, no? Yun, i-unbox naman natin siya, no? Ayun, ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman nito. So, yun. Actually, nandito na sa labas yung, ito yung laman niya. Meron siyang manual dito. At ito yung remote niya. Maliit lang yung remote niya. Very minimalist yung kanyang remote. Ito. Voice activated siya. Meron din Netflix, dedicated Netflix and Amazon Prime Video buttons dito sa baba. Yan kung makikita nyo. So, yun yung remote niya. So, ito naman yung pinaka TV stick mismo. Ayan. Ito lang yung ikakabit nyo sa TV, no? Ito. HDMI siya. Maliit lang to, no? So, meron siyang port dito na micro USB dito sa part na to. Yan, meron din siyang kasamang micro USB mismo, no? Ito yung power, magpa-power dun sa TV stick na to. Ito yung ikakabit nyo sa TV. Yan, at ikakabit nyo yung micro USB na ganyan. Tapos itong USB na part na to, yun yung ikakabit nyo sa USB port ng TV nyo. Meron din siyang kasamang adapter na brick na kasama. So, pwede nyo isaksak sa outlet mismo. So, yun lang yung laman niya actually. So, diretso to ngayon tayo sa TV at i-install ko to at papakita ko sa inyo yung pinaka-layout ng interface nitong product na to. Tara! So, ito na, no, nasaksak ko na sa HDMI port ng TV ko, nandito. Tapos, ito yung kinabit ko yung USB, micro USB. Tapos kung wala naman kayong USB port sa TV nyo, ito nga yung sinasabi kong adapter kanina. Gawin nyo lang ganyan at isaksak nyo sa outlet nyo. Yan. So ito guys, yung una nyo makikita, no, pag na-setup nyo na yung device nyo, pagkabit nyo actually, tatanungin kayo ng mga details nyo, isi-sync nyo yung Gmail account nyo para yung mga sinesearch nyo sa YouTube, lumabas dito. So, ito yung interface niya. Very clean. I really appreciate dun sa paggawa nila ng user interface na to. Very user-friendly. Pwede kayo matunog, Spotify. Yun nga ito, voice-activated nga tong remote na to. So, kunwari, magtanong kayo ng weather. Example, how's the weather today? Currently in Quezon City it's 78 degrees and clear. Tonight, the forecast is around 76 and clear. Ayan, so may mga ganong feature siya. Ayan, pag-open nyo na Netflix, ayan, dire-diretso na yan. I really appreciate yung interface niya talaga, no? At very snappy siya, walang lag akong na-experience kahit na mag-play ako ng example mga 1080p or high definition na mga movie or ayan, very smooth ang kanyang searching capability.
Yun nga, pwede kayong mag-exit dito at pwede kayong mag-download sa Google Store ng mga additional apps na gusto nyo. Yan, get more apps. Yan, pwede yan. Napakaraming apps ng Android. There's thousands and thousands of available apps na pwede nyo i-download nyo. Games. Pero yung suggest ko yung mga games na magagaan lang. Kasi 8 gigs lang ang internal storage nito. So, kasama yung OS. So, mga around 5 gigs na lang matitira sa mga additional apps na pwede nyo ma-download. So, if magda-download kayo, yung magagaan na games lang, magagaan din na mga apps para hindi maubos agad yung storage nyo. So guys, that concludes my very quick review about this product and I'm really impressed by it. Sa halagang 1,500 pesos, may maganda ka ng product at yung TV nyo na walang capabilities na sumagap ng Wi-Fi or maging smart TV siya, this is the one for you. I really highly recommend this one. And maraming nagsusulputan ng mga mumurahing mga Android TV box dyan. Pero hindi sila authorized ni YouTube or ni Netflix. Mahihirapan pa kayo. This one, meron na siya agad na Amazon, YouTube, Hulu, Spotify, Disney, Netflix. All you can ask for. And additional info, yung remote na battery na ginagamit dito is AAA. So madali naman maghanap ng replacement for this one. And meron siyang 1-year warranty sa mga bibili sa Lazada and Shopee. 1-year warranty for this product. Google Assistant. Guys, yung Google Assistant pa lang, panalo ka na, voice activated pa siya. So, pag tinatamad kayo mag-type, tulungan kayo ni Google Assistant. So, very feature-packed itong product na ito. I'm really impressed by it. Napakamura at napakaganda pa. Guys, pag may questions po kayo regarding this product, huwag kayo maya magtanong sa akin. I'll be glad to answer all of it down in the comment section down below. At feel free to subscribe to this channel na malaking tulong yun sa akin. And like nyo naman at i-share itong video sa mga kaibigan nyo. At don't forget to ring that notification bell para ma-notify kayo kung may mga videos akong ilalabas. Yun lang guys. Thank you for watching this video and I'll see you guys on the next one.